Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito, nagbabalik na naman ang J Network. Konting talakayan tungkol sa pagre-repair ng washing machine. Shoutout nga pala doon sa laging sumusuporta at tumatangkilik sa mga video yung ina-upload natin. At kung bago po kayo sa ating channel, click nyo po yung subscribe button at saka yung bell notification para updated po kayo lagi. So, ang topic ko ating pag-uusapan ngayon, meron pong washing machine dito. Ang problema, ayaw magkarga dito sa water inlet niya. So, ang gumagana lang yung hot water inlet. So, samahan nyo po ako at papakita ko sa inyo kung paano solusyonan ito. Umpisahan na po natin. Meron pong dalawang screw dito. Tinanggal ko na. Pagkatapos matanggal, iangat lang natin itong takip niya sa likod. Yan. Itabi muna natin to. So, di bale ganito po yung itsura. Ito po yung dalawang water inlet valve niya. Ito para sa mainit, ito sa malamig. So, kagaya ng sinasabi ko kanina, dito lang ang gumagana. Ito yung malamig, hindi siya gumagana. So, mapapansin po natin, may kalawang po dito. Malamang yung solenoid switch niya sa loob ang may depekto. So, tatanggalin natin ito. Meron akong spare doon. Babaklasin natin ito at subukan natin kung gagana siya o hindi. Okay, so papakita ko sa inyo. Ayun po, meron pong tatlong screw dito. Kailangan lang nating luwagan. Tatlo. Isa. Dalawa. Saka yung isa doon. Yan. Pag naluwagan, disconnect lang natin itong mga terminal niya. Pwede nyo rin po ninyong picturean bago ninyo baklasin para sa ganon hindi po kayo malito mamaya pag balik nyo. Okay? Kain nyo lang po ito na pataas. Yan. Di bali ganun po yung itsura nya. So ang ating susunod na gagawin, ipalit yung spare. Okay, so po ito yung sira. Ito, may spare po ako dito. Ito ang ipapalit natin. Yan. Dahan-dahan lang na ipasok. Kaya nag-fit na siya. Lagay natin yung screw niya na tatlo. Balik na. Yung connection niya. Tapos lagay itong takip. Yan. Dalawang screw. Okay, testingin natin yan. Hose dito sa cold. Yan. Dito po natin. Okay. Umpisan natin. Okay, okay, so okay na. Ganun lang po guys ang mag-ayos.